Hi mga kabogret! So for today's video ay pupunta tayo ng tatlong bundok. Oo, sa tatlong bundok, tama kayo na narinig ninyo. Dito lang matatagpuan sa Inmalog, San Fabian sa Pangasinan. Tara, samahan ninyo kami. At ayan guys, kasama natin yung mga tropa nating alien. Galing pa sila ng planetang Z. Planetang Zoo. Ayan, kasama natin si Jobs at si Francis. Kung makikita nyo pala si Jobs sa daan, tawagin nyo lang siyang Papa P. Tama kayo sa narinig ninyo. Gustong gusto niyang tawagin siyang Papa P. Kasi Papa Pack you. Ayan mga kabogret, ang bilis natin. Nandito tayo agad sa San Jacinto. Ganyan kabilis mag-drive si Papa P. Basta kay Papa P, Papa Pack you. Ayan guys, nandito na tayo. Papasok na tayo ng Inmalog. Basta dyan, kung papasok kayo dyan, dyan na yung papuntang Inmalog. Paulit-ulit kayo, ha? At eto na nga guys, nandito na tayo. First round pa lang to, pero nakakapagod na. Oo, naglakad kami agad dyan ni Francis. Kasi nga, yung motor ni Papa P ay kagkag na. Ayan. So, kinakaya naman, kinikarry naman yung daan, guys. Kahit lubak-lubak, pero carry pa naman, sabi ni Papa P. At kung makikita yung daan, guys, walang katao-tao. Oo, walang katao-tao dyan, guys. Pero napakaganda. At ayan na nga, guys. Nandito na tayo sa bikers din. Napakaganda dyan mag-pictures. Sabi ko na sa inyo, I swear and I swear and I swear. Oo, tatlong swear na yun ba? Hindi mo pa alam. Ayan yung bikers din. Alam nyo ba kung bakit tinawag na bikers din dito? Kasi nga, pinagtatambayan ng mga bikers. Kaya pinagawan sila ng bikers din. Ganon. Oo, ganon guys. Yan, tuwang-tuwa pa ako dyan. Kasi nakapunta na ako dito since bata pa ako. May simbahan ako. Akin pre. Ha? Akin. Kakatekan din. Check ka na ida po nga. Tayo ka mo. Kung makikita nyo mga kabogret, aburido ako dyan kasi taing-taing na ako dyan. Oo, I swear to God, to the heaven and the sky. Kasi nga, hindi ako nakatae bago ako gumala. Kaya sinasabi ng mga tropa ko sa akin, ba't di ka na tumae sa bahay ninyo bago tayo gumala? Nakalimutan ko nga gusto mo ikaw ako. Ganon yon. Ayan na nga mga kabogret, yan, bababa na kami dyan, nakakatakot. Natatakot ako dyan, buti na lang nakakapit ako kay Papa P. In fairness napakabango ni Papa P. Amoy kanal. Pero true, mga kabogret, nakakatakot talaga yung daan dyan. Pababa pa kami, yan, zigzag pa yung daan, di ba? Ba mamaya, anong pa mangyari sa amin? Pero, safety naman kami kay Papa P. Oo, kasi nga, sabi niya sa amin, basta kay Papa P, Papa Pack you. At kung makikita nyo naman, napakaganda na ng view. Yan, kung makikita nyo yan, napakaganda na ng view. Yan, wala pa tayo sa tatlong bundok, pero napakaganda na, view na nakita ninyo, di ba? Correct me I'm wrong. At ayan na nga mga kabogret, nandito na tayo sa tatlong bundok. Kung nakikita nyo yan, di naman kayo bulag, di ba? May mata naman kayo, di ba? Yan yan yung tatlong bundok na sinasabi namin. At yan, napakaganda ng daan dito, pero grabe, kung makikita yung tatlong bundok, wala ka nun. Oo, tama ka na, narinig mo, dalawa nga wala ka tatlong bundok pa kaya. At alam nyo ba, napakasaya ni Papa P kasi nakikita yung mga kamag-anak niya, yung mga baka. Yan, napakaganda ng view. Tingnan nyo naman na yung tatlong bundok na sinasabi natin. Yan, pupunta tayo dyan, guys. Wait nyo lang. And for many years ay nandito na tayo. Naka-touchdown na tayo mga kabogret sa tatlong bundok dito sa Inmalog, San Fabian. Yan napakaganda ng view. Kung makikita nyo naman, di ba? Hindi naman kami nagkakamali. Alam nyo ba mga kabogret, gusto ko i-share sa inyo, nakapunta na kami dito 3 beses. Noon, nakabike lang kami. Kasama ko si Francis at yung ibang tropa. Si Jobs kasi noon, dumidede pa kay mama niya. And yeah, tingnan nyo naman yung view guys. Napakaganda, di ba? Napakasulit na pumunta dito. And I swear to God in the heaven and the sky and the earth, kung makikita nyo yan sa personal, baka bungangan ninyo nakanganga. Oo. At syempre sabi ko kay Papa P, videoan mo naman ako para aesthetic. Pang post ko lang sa TikTok o sa IG, di ba? In fairness. At syempre hindi napatalo si Papa P. Gusto niya din pang aesthetic. Kaya yan, nagpa-video din siya. Sabi niya kay Lord, kunin nyo na daw siya. I swear to the God in heaven and sky.
Ayan, inulit ko naman yung pang aesthetic na post kasi nainggit ako agad kay Papa P kasi ang ganda ng lightning niya dyan. Kaya yun, inulit niya sa akin. Yan kung makikita niyo, di ba ang ganda? Oh my gosh! Siyempre, kunwari, nakatambay lang kami. Yan nagpa-picture ako kunwari, nagpapa-OA, parang siya nga. At alam niyo ba mga kabogret, may natutunan ako dito sa pagpunta namin sa tatlong bundok. Yun yung yung hindi ka dapat sumuko sa bagay na gusto mo. Alam niyo kung bakit? Kasi nga nawala kami dyan. Totoo, nawala kami dyan. Muntik na kami makauwi agad. Kasi nga hindi namin alam yung yung papunta dyan. Kasi nakalimutan ko na kung paano pumunta dyan sa tatlong bundok. Buti na lang may napagtanungan kami at yun, nandito na kami sa tatlong bundok. Kung makikita nyo pala dyan guys, natatais si Papa P natin. Kaya yun, umakyat siya dyan guys para tumae. Char! At kalaos ko yan tumae siya dyan guys. Tumae sa gilig-gilig. Nang kaukaw, yan bulong. So guys, nandito tayo sa Inmalog, dito sa tatlong bundok kung tawagin. At kung makikita nyo naman, napakaganda ng view. Ayan. Napakaganda ng view guys, Magkakain na kami ng ulap. Kakainin namin doon kasi gutom na kami at alas 4 na. So tara. So kasama nga pala namin si Kuya. Si Jam. At ayun na nga mga kabogret, after namin mag-picture-picture dyan, syempre nagutom kami. Isang oras ba naman yung biyahe? Ayan guys, dito kami kumain. Tingnan nyo naman kahit yung pinagkakainan namin, napakaganda ng view dyan. Mamaya tingnan nyo yung sunset namin. Grabe, ang ganda. Ayan kung makikita nyo sa tindahan ni ate, may mga biscuit, may mga chichirya, may mga soft drinks, at pwede kayong magkape dyan o mag-cup noodles. Kaya pwede kayong pumunta dito kahit madaling araw. I swear to God, the heaven and sky. At habang hinihintay namin yung order namin, wow, order! Yung binili naming chichirya at saka soft drinks kay ate. Nagkwentuhan muna kami kung ano-anong pinagkikwentuhan namin, kung anong bang lasa ng tae namin kanina. At kung mapapansin nyo, tuwang-tuwa yung doggy kasi nakita yung papa niya. Oo, first time sila magkita dito pa sa Inmalog. Alam nyo ba kung sino yung papa niya? At walang iba kundi si Francis. Oo, hindi si Papa P. Nagkakamali kayo. Si Francis yung totoong papa niya. Ayan kung makikita nyo, tuwang-tuwa yung mag-ama. Ayan Milakala. Hoy, Milakala. Milakala si Papam. Milakala si Kajo. After mag-enjoy yung dalawang mag-ama, ayan, si Papa P natatai na naman. Sabi ko sa kanya, Papa P, papapakyo ka talaga. Kung saan-saan ka tumatae. Ayan sa damuhan ulit siya nakatae. Yan, pababa siya, hirap na hirap siya diyan. Kasi sabi niya, ang sakit na yung pinagkaukaw niyang bulong. Alam niyo ba kung anong pinagkaukaw niyang bulong? Ayan yung amagar. Yo, at saka na sampat. Nag-slide ay. Kaya katagal nyo. At ayun na nga mga kabogret, alam nyo ba na may na-discover si Papa P habang tumatay daw siya dyan sa taas? At yun, maganda daw yung view dyan sa taas, sabi ni Papa P. So yun, tinatry namin umakyat. Talaga naman napakahirap kasi napakadulas ng mga bato at yung tsinelas namin ay hindi naman comfortable dyan sa mga ganyang bato. Pero syempre, hindi kami sumuko mga kabogret. Talagang pinagpatuloy namin umakyat at kung makikita nyo, talagang totoo yung sinasabi ni Papa P. Dyan ganyang kagandang tumae si Papa P kanina. Yan kung makikita nyo, nakikisama naman si Papa P sa akin. Ayan, 0.5 daw sabi ni Francis. Diba? Napakaganda Tingnan nyo naman yung view. Diba? I swear to the God in heaven and sky, pumunta kayo dito. Sinasabi ko na sa inyo. At ayan, napagod na kami. Tapos na kami mag-picture dyan sa taas. Kaya bumababa na kami dyan guys. Kaso nga ang napakahirap. Kung mapapansin nyo naman sa aming dalawa ni Papa P, Pagkawala,
Pero syempre, hindi lang kami dalawa ni Papa pinahirapan bumaba. Syempre, pati si Francis. Ayan o, papaba na kami dyan guys. Kaso nga lang, naisipan namin mag 0.5 pa. Para sulitin tong view. Napakagandang view. Yan o, 0.5. Yes, sir. At ayan na nga mga kabogrit, na paalam na kami sa anak ni Francis kay Doggy. Kasi nga, iiwan naman ni Francis yung anak niya. At ayun, babalikan naman ni Francis yung anak niya dito sa susunod na araw. Ayun, maraming salamat sa panonood mga kabogret. Hanggang dito na lang yung vlog na ito kasi pagod na ako mag voice over. Pero pag masdan nyo itong sunset na lumabas sa amin, kulay pula. Makikita nyo, wait lang. Yan o, zoom ko dyan. O, diba napakapula? Napakaganda guys. O, kung ako sa inyo, pumunta kayo dito. I swear to God in heaven and sky. So, dito na nagtatapos itong vlog na ito. Magkita-kita tayo ulit sa susunod na vlog. Maraming salamat sa panonood at paalam! 0.5. Uy. Bobo! Taka!